So, heto na nga. Napagtripan namin pumunta ng mga sandal kanina sa fish market para magmukbang. Meron tayo ditong tahong. Meron tayong malalaking sugpo. Thank you, Sir Dan. 615 kilo nito eh, pero mayaman siya yan. Kabog. Meron tayo ditong mud crab. Orange siya kasi inistig ko lang siya dahil buhay. Puta, mapulot ko grama. Daliri pala. At yung butter. Dinamit yung butter para mas masarap siya. Spring onion. Experiment. Nilagyan ko siya ng ang tawag dito, inoki mushroom. Meron tayong Cajun powder. Salt and pepper na mix. Lemon, onion, and tawag dito. Ano kasi to? Onion and siya bawang. Garlic. Nakaready na rin namin yung natin, yung sausawan. So, kung gusto mong spicy or normal. Plus, bibigyan natin mamaya ng ketchup. Konting margarine. Tsaka Sprite. So, let's go. So, una, ilalagay natin yung butter. Dinamihan ko yung butter para mas masarap. Kasi marami yung lulutuin namin. Wait lang natin siya na mag-melt. So, since nag-melt na yung butter, ilalagay natin yung sibuyas sa bawang. Pwede na yung pagsabay. Total, di ba pinagsabay naman kayo? Pak! Lando! Okay. Yan, lagay mo yan. Kung mainit yung mantika, nilagyan na namin siya ng konting star margarine. Next is, ilalagay na natin yung crabs. O, diba? Nauna pa tumaloy yung crabs. Next natin ilalagay yung tahong. Tahong ni Lando. Check lang natin, lagay natin mga kaibigang seafoods. Perfect, ang bango. Parang yung kilikili niya, ano. Charot. Okay, next, lalagyan natin yung ating sugpo. Super laki na ng mga sugpo. Halo, Lando, halo. Siyempre, lalagyan natin siya ng salt and pepper. Kundi pa, Lando. Perfect. Pwede lang sunod to. Lagyan natin siya ng konting Sprite. Yeah, lagyan mo. Thank you! Lalagyan din natin siya ng chili. Chili kinemaru. Sabay na natin itong lemon. Lalagyan din natin siya ng konting ketchup. Then, lalagyan natin yung Cajun. Lalagyan namin siya ng inoki mushroom. Para masarap din kasi siya sa bawang. Last, syempre, meron kaming spring onion. Taran! So, ilang minuto lang yung luto na yan. So guys, eto na siya. Luto na. Let's eat!